May gusto ka ba bang kainin, Mariel? Dessert? Coffee? Wala naman. Pero kanina, parang may malalim kang iniisip. Kilala kita, Mariel. JC, may kailangan akong aminin sa'yo. Nakakakaba naman. Pero, ano yun? 3 buwan ka nang nanliligaw sa akin. At pakiramdam ko, dapat ko lang sabihin sa'yo to. May anak na ako, JC. Okay. Mahilig naman ako sa bata. Well, 17 na siya. Okay lang din naman sa akin. Sinasabi ko to dahil gusto kong itigil mo na ang panliligaw mo sa akin. Ha? Bakit naman, Mariel? Dahil sa agwat ng edad natin. Bukod pa sa ayokong ipasa sa'yo ang responsibilidad ko sa anak ko. 28 ka pa lang. Marami ka pang makikilalang iba. Yung walang anak. Yung walang komplikasyon. Pero Mariel, ikaw ang gusto ko. JC, tama na. Itigil na natin to. Mahal na kita, Mariel. Mahalin mo muna ang sarili mo, JC. Hindi mo alam ang pinapasok mo. Sige. Tatanggapin ko ang desisyon mo. Pero panghahawakan ko ang nararamdaman ko para sa'yo. Kahit ano pa ang sitwasyon mo. Dear love, ako si Mariel, single mom. 19 years old ako nang magdalang tao. Iniwan ako ng nakabuntis sa akin kaya napilitang panindigan ang responsibilidad ng mag-isa. Mula noon, pinilit kong maging handa. Kasi dapat kong itama ang mali na aking ginawa. Dahil sa trauma, nasira ang tiwala ko sa mga lalaki. Nakikipagkilala pa rin ako, oo. Pero hindi na ako umaasa na mananatili sila. Gusto ko pa rin namang sinusuyo, hinahabol, nilalambing. Pero hanggang dun na lang. Ako na lang ang umiiwas kaysa ako na naman ang iwanan. Sa likod ng mga papuri at piro tungkol sa edad at estado ng aking buhay pag-ibig, iisa lang ang totoo. Pagod na pagod ang puso ko. Ngayon malinaw na ang landas na tinatahak ko ang kung anong makakabuti sa anak ko. Hindi na ako nagsasayang ng oras at emosyon sa paghahanap ng lalaking hindi kami kayang mahaling dalawa. Nikki, anak! Ready ka na ba? Bumaba ka na riyan. Eto na po, ma. Bongga naman ang suot ng anak ko. Sa mall na nga ang punta natin, uy. Siyempre, ma. Kahit saan. Dapat pakak pa rin. Pero parang masyadong maiksi ang shorts mo. Ma. Ikaw ang bumili niyan eh. Sabi mo pa nga, ipakita ko yung magaganda kong legs na minana ko sa'yo. Ako ba ang bumili niyan? Sinabi ko yun? Ikaw, ma. Nagiging ulyanin ka na ata, ma eh. Hindi bagay sa fez. Pero kung gusto niyo pa ako magpalit, okay lang naman, ma. Hindi na. Ayos lang yan. Magdala ka na lang ng jacket. Ma, may tanong po ako. Oh, ano yun? Ano pang nangyari dun sa boylet na dinidate niyo? Dinispatch ako na. Nasabi niyo po ba na may anak kayo? Oo. Akala ko nga aayaw na. Pero mas lalo pang kumapit. Sinabi pang handa raw siyang magpakatatay sa'yo. Ayaw niyo po ba nun? Anak, yung mga ganyang lalaki, puro pangako yan. Pero madaling magsawa. Tingnan mo yung donor ko sa'yo. Puno ng pangako nung una. Siya rin mismo ang sumira ng lahat.
Ma, paano naman po kayo? Masaya na ako anak. At ayokong masaktan ka rin dahil sa maling desisyon ko. Ma, hindi niyo naman kailangang hanapan ako ng bagong tatay. Ang iniisip ko lang naman, yung kapakanan niyo. Sigurado ka bang anak kita? Bakit parang mas mature ka pa magsalita sa akin? Kanino pa ba ako magmamana? Ikaw. Baka naman may nanliligaw na sa'yo kaya pinapayagan mo akong mag-boyfriend, ha? Wala po Sasabihin ko naman agad sa inyo kapag meron eh. Siguraduhin mo yan, ha? Ako ang kikilatis. Anak! Nikki! Ay, halika na, kakain na tayo. Eto na po, Ma! Kanina pa kita tinatawag, ha? Sino ba yung kausap mo? Kanina ka pa tili ng tili dyan. Kinikilig ka pa yata. Huwag mong sabihin sa akin na may boyfriend ka na, ha, Nikki? Wala pa po, Ma. Pero, may manliligaw na po ako. Op! Bago po kayo mag-react, makinig muna kayo. Sige. Kinilatis ko na po siya, Ma. Una, maayos ang pamilya niya. May mga naging ex pero palaging iniiwan. At walang history ng pambababae. Paano ka naman nakakasiguro, Aber? Ano bang pangalan niya? At saan mo naman niya nakilala? Chris po, nakilala ko po siya online. Online? Naku, Nikki, delikado yan. Paano kung bigla kanyang kidnapin kapag nagkita kayo? Hindi niya naman po ako kinidnap. So, nagkita na kayo? Patingin nga ako na itsura niyan. Ayoko muna po. Para kung sakaling hindi siya pumasa sa akin, di isa na lang siyang alaalang walang muka. Naku, basta siguraduhin mo, Nikki. Huwag gagawin ang hindi dapat, ha? Naku, Ma, kahit holding hands, wala po. Promise. Mabuti. Ma, ganito rin po ba kayo noon nung nililigawan kayo ni Papa? Iba ang panahon noon, anak. At hindi lahat ng kwento magandang balikan. Pero, minahal niyo po ba siya? Oo naman. Kaya po siguro natatakot kayo para sa akin. Oo. Dahil ayokong danasin mo ang dinanas ko. Sige na, kumain na tayo. Iba pala talaga kapag ang anak mo na ang pumapasok sa mundo ng pag-ibig. Nakakakaba. Hindi dahil sa ayaw ko siyang maging masaya, kundi dahil takot akong maranasan niya ang sakit na minsang dinanas ko. Takot akong makita si Nikki na umiiyak nang dahil sa pangakong hindi tinupad. Pero kailangan kong tanggapin na baka magkaiba kami ng kwento. Na hindi mauulit ang kwento ko sa kanya. Kaya kahit may takot sa dibdib, pinayagan ko siyang magpaligaw. Hindi madali at maraming tanong ang gumugulo sa isip ko bilang isang ina. Pero hindi ko pwedeng kontrolin ang bawat hakbang niya. Lumalaki na siya. Mahirap maging inang takot, pero mas mahirap ang maging inang hindi pinagkakatiwalaan. Kaya sa ngayon, gagabay na lang ako. Magmamasid at tahimik na magmamahal. Dahil minsan, mas mainam ang isang ina na marunong lumugar para matutunan ng mga anak ang mga bagay-bagay sa kanilang sarili. Anong oras ka na umuwi kagabi? Mga 8:30 na po. Nagising ako ng 8:30. Wala ka pa rin dito sa bahay. At pagbangon ko, pumasok ako sa kwarto mo. At amoy alak ka. San ka nga ba talaga galing, ha?
Sa bahay lang po ng classmate ko. Nikki, graduating ka pa lang. Natututo ka nang maglihim sa akin. Ayoko lang po ng palaging pinapakialaman. Pinapakialaman? Kailan pa ako nangialam, ha? Lagi, ma! Lagi! Lahat na lang kailangan alam mo. Kung nasan ako, sino kasama ko, anong oras ako uuwi. Para hindi mo na po ako kulitin, boyfriend ko na po si Chris. Ano? Siya po ang kasama ko kagabi. Oo, kasama ko naman talaga mga kaklase ko, pero sinundo niya ako. Nag-bar kami. Mahirap bang sabihin sa akin ng totoo? Gusto kong malaman kung ano ang nangyayari sa'yo dahil anak kita. At ayoko magaya ka sa akin. Bakit palagi niyong iniisip yan? Magkaiba po tayo, ma. Hindi na ako bata. Nakakasakal na. Nakakasakal? Hindi mo pa nga siya napapakilala sa akin, sinagot mo na? At sa nakikita ko, hindi magandang impluwensya yung lalaking yan sa'yo, ha? Mahal ko si Chris, ma. May nangyari na ba sa inyo? Matanda na ako kaya kaya ko na ang sarili ko. At gaya nyo, may pangangailangan din ako. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero isang araw, napansin ko na lang, hindi na siya ang Nikki na kilala ko. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na baka normal lang, baka nagdadalaga lang. Pero iba ang kutob ng isang ina. May mali. Natatakot ako. Kaya nagawa ko ang ipinangako kong hindi ko gagawin. Kinalkal ko ang cellphone ni Nikki. At sa bawat mensaheng nabasa ko, unti-unting nanlamig ang mga kamay ko. Lalo nang makita ko kung sino ang kausap niya. Saan ka na naman pupunta? Aray ko, ma! Magkikita kami ni Chris! Hindi pwede! Bakit na naman, ma? Yang boyfriend mo, si John Christian. Paano mo nalaman ang buong pangalan ni Chris, ma? Pinakailaman mo na naman ba ang phone ko, ma? Naging boyfriend ko siya. At ang pakilala niya sa akin, JC, hindi Chris. Anong ibig mong sabihin, ma? Alam ba niya na ako nanay mo, ha? Opo. Lagi ko po kayong kinukwento sa kanya. Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi ko siya pinagbigyan. At ngayon, pakiramdam ko ikaw ang pinupuntirya niya. Pero mabuti siyang tao, ma. Hindi siya ganun sa akin. Anak, makinig ka sa akin. Naniniwala ako na ginagawa niya to dahil hindi ko siya pinayagang pumasok sa buhay ko. At ngayon, pakiramdam ko, ginamit ka niya para gantihan ako. Para saktan ako. Pero ma, mahal ko na po si Chris. Dear love, nang makita kong nawawala ang dating Nikki, alam kong hindi na ako pwedeng manahimik. Pinili kong pigilan ang relasyon nila, hindi para kontrolin siya, kundi para protektahan. Alam kong masasaktan siya at magagalit sa akin. Pero handa akong akuin ang sakit kung maayos naman niyang kinabukasan ng kapalit. Tama ang sabi nila. Mas magkakaroon lang ng kahulugan ng mga bagay kapag may sariling anak ka na. Kaya kung naririnig mo na ibinahagi ko ang storya natin, anak, Nikki, tandaan mo na walang magulang na naghangad ng masama sa anak.